Nagulog na. Stibisin tayo, kasi nakikigar-garaw na. Masik lang niya ito pantalos na datoy. Ingat pa yan na, so ito yung pag-ingat ko si Anda. Tabig-tabigin lang. Tapos na ito, ipo, mato yung makita yung magdara, wag kumataw. Ay, kaser, kulak ko na. So ito po, part na yan is pansin nyo, taas, mataas din yung boom. Yan. So hindi na siya nakadisto sa taga. Pagpaibotan ko na siya. So ito di paibot na rin yung turon ko, papandigay, oh. Panay, tan, karawal, tan. Tapos dito yung bakit niya. Nagrigat at video. Kita yun, karaw, nalabo pa namin kasi ang pinapaupawan kasi sarving na nato. Pusag sentro lang. Yan, tapos dito yung stick na. Swing gayam. Dito yung stick na. Oh, nga to, baba. Nga to, baba. Tapos atin yung boom. Baba. Yan. Nga to. Paray, natin yung bakit na eh. So, patras ako. Ito yung mag-atras na eh. Dito yung banda. Tapos dito, tatrapat kita. Tapos dito yung bagay. Tinagtamot ba ang iraks? Pagtamot pinagkitan ko gunoy tataw eh. Kitan na magtayag. O, makaharan. Tan. Makaharan niya po.